Guys, nang medyo kulang guro aton nga rice guro. Do we need to order another rice? Akong hindi nakikisawsa sa problema ng mga mahihirap, pero halika, patulan na natin to. Ate sige, patulan na natin. Anong gusto mo? Motivational rice or Gucci rice? Ano mayo? Motivational rice sabi? Mo kinukumpara yung motivational rice. Naiintindihan mo ba to? Hindi naman po kanin ang binibenta ko dito eh. I'm selling you your future. Katarantaduhan! Gucci boy, hindi mamersa. Renz, ano gani ni ang mamangkutab na kay Renz kung anong iyang explanation sang motivational rice. Renz, ano ni kaning motivational rice? Can you explain it again? For the benefit of Gucci boy, para maano niya, maintindihan niya kung anong gibni bala. Tagal-tagal ko na pinaliwanag yan, Tagalog pa. Hindi nyo pa maintindihan. Isang sign po yan na kahit may pera kayo, yung common sense hindi nabibili yan. Ay, Diyos ko. Ayoko naman po magyabang, pero sa akin po, hindi po nakakamotivate ang 100 peso motivational rice. But Gucci, nga ahaw, hindi ka namiyan sang motivational rice? Nga Kung yan lang po ang future ko, oh my God, nakakatakot, ayoko niyan. Yung standards ko po medyo mataas, and I'm talking about my present. Yung rice namin, galing siya ng Gucci. Wow! Gucci! Namit na? Doon palis na sa San Jasmine? Bali yung 1 kilo ng rice, this is 20,000 euros. Huwag kayo na po mag-convert ng kung magkano sa pesos. Okay, danay ka. Convert Euros to peso. Ha? 1.2 million pesos ang isang kilo nga rice? Na Gucci rice? Grabe ba? Di wala nyo ginaluto? Ginagamit nyo ni? Man mahal na daan? Di nyo ginagamit na kanon man? Yan po yung rice na ginagamit namin to make chicken arroz caldo, di ba? Wow. So Gucci rice ang ginaubra yung arroz caldo? Anong ginalakot nyo naked chicken? Kaya ako yung namihan ko yung bisaya nga dahil nga manok mo. So no, hindi po ako na-motivate ng 100 pesos. Dito po tayo sa 20,000 euro Gucci rice. Akala ko matalino ka. May pera ka. Pero tanga ka. Rendon, grabe ka naman maghambal. Kasakit! Una sa lahat, sino ka ba? Standards ko po medyo mataas, and I'm talking about my present. Sakitan ka Gucci rice? Sakitan ka Gucci boy? Di nga galing liwat halin ang inyo rice? Yung rice namin, galing siya ng Gucci. Bali yung 1 kilo ng rice, this is 20,000 euros. Wala akong pakialam sa Gucci rice mo. Ang binabago ko rito, yung mindset ng mga Pilipino. Kung hindi nakikisawsa sa problema ng mga mahihirap. Ano yung pinagsasabi mong problema ng mga mahihirap? Di ba dapat doon tayo magsimula? Katarantaduhan! Tulungan yung mga mahihirap masolusyonan yung mga problema nila. Guys, Renz, Gucci boy, pwede ma-order na natin. Bisan ano na lang yung rice? Garlic rice na lang abi or mga ano da abi ng sati rice, okay lang na hisapon. Gutom na kumukha at the same time. You guys are making a scene. This is 20,000 euros. Huwag kayo na po mag-convert ng kung magkano sa pesos. Alam naman akong pakialam sa presyo. Hindi naman presyo yung usapan dito eh. Ang usapan dito, dapat natin baguhin yung maling mindset ng mga Pilipino para ma-afford nila yung mga gusto nilang ma-afford sa buhay nila. Gucci boy, I think si Renz is making a fair point. Do you agree? Do you agree, Gucci boy? Ay, Diyos ko. Ayoko naman po magyabang, pero sa akin po, hindi po nakakamotivate ang 100 peso motivational rice. So para mo kasi bagay na hindi mo naiintindihan eh. Ang motivational rice ay simbolo ng pag-asa. Guys, for me, just want to be clear, ang motivational rice or ang Gucci rice, ang simbolo para sa akin, gutom pa ko, gusto ko pa makaon, that's all. Ngayon, gusto ko kasing suportahan natin yung sariling atin, yung mga farmers natin, para mas makatulong. Katarantaduhan! Support natin yung farmer natin. Dapat ito yung tinatangkilik natin. Ito yung pinopromote natin. Dapat ito yung magmahal. Yung standards ko po medyo mataas, and I'm talking about my present. Ang galing mo yung mga brands na yan. Sino ka ba? You're not even a brand. Actually, brand gani nga lang, Gucci boy, gida gani, Gucci gida. Empleyado ka lang ng mga yan. Kung talagang magaling ka, kung talagang malupit ka, create your own brand. Pero halika, patulan na natin to. Pasalamat ka, maraming natutuwa sa'yo ng mga Pilipino na katulad mo rin na social climber. Ow! Na gumagamit ng ibang brand or mga material na bagay para iangat yung mga sarili nila. Rice namin, galing siya ng Gucci. Bali yung 1 kilo ng rice, this is 20,000 euros. Gucci, Fendi, Louis Vuitton. Gusto nyo, sunugin ko pa yung sa harap ninyo eh. Renz, hindi na tabi maglapot sa mga sunugay, abi. Order na lang kita yung Java rice, guro. Amo na makaon, tabala. Ano makabuyaman? Lulunod tayo sa fake world ng social media. Ay, Diyos ko. Ayoko naman po magyabang, pero sa akin po, hindi po nakakamotivate ang 100 peso motivational rice. So, Gucci boy, you're trying to say nga mas nakaka-motivate kaya sa Gucci rice rather than the motivational rice ni Rendon? Amo na yung version, Renz. I'm just, explain ko lang bala sa imo. Mas tinatangkilik natin yung mga fake na tao. Ayaw natin marinig yung katotohanan eh. Yun yung gustong baguhin eh. Harapin natin yung realidad. Guys, the reality is I'm hungry pa. I just want to have another rice. Sana matuto ka. Para matuto rin yung mga followers mo. Mukhang ikaw yata kailangan ng motivational rice eh. Siya lang yan, Renz. Motivational rice. Ako niya Java rice lang or garlic rice. Okay na ko. Plain rice gani. Okay na lang ko. Ibutangan chicken oil. Okay na ko. Yalipay na ko na yan. Oh, magmano ka sa ninong mo. Gucci rice, magmano ka ko na si Jai. Bala ka mo na kaduwa ka. Linit, sinyo mga lilintian ka mo. Ay, gimpang dispose ko na sila mga kalinti. Puta, yung kasabad silang. Ilang makaon na lang kami kadamo pa sang ilang ginapang wakal. May nistorya na lang sila sang ilang
mga rice na nagtinikalay pa sila. Kung gusto mo yung makamotivate, kinanan kabalo ka magistorya sa tao, kabalo ka magnaog sa ilang level. Hindi pwede nga parehas kayo rin patarasak ng yung pang motivate ni. Ari naman yung isa si Gucci Boy, medyo ya puro ya tikal yan. Amo na ma-afford yan, di mo ko yung pati nga 1.2 million gito mo tong rice, ano, ungas. Anyway, na-explain ko na ni kung anong buot manggidya silingon ni Rendon. Kag may point gina saya when it comes sa amo siya. Galing ka kami interpret lang lasang kadamaan kung ano gitang motivational rice. Pero ang iyan na ginahambal is to reach for your goal, is to reach for your dreams. Nga bisan ano ka mahal, masarangan mo na. Regardless, mandakon rice, salakyan, balay, or anything sa kalibutan nga gusto mo. Kinahanglan, ara bala permi ang imo bala nga ginatawag nga drive to get what you deserve in life. Okay? So muna na ako niya nga peace. Nong, alintik rice ka ni Dio. Mas namit na yan. Hindi lang yan ng paglandusa ha.